Good day mga sano, good morning. Today we're going to Rapide Lapu-Lapu because schedule siya for PMS, change oil, brakes, kasi nakaano na tayo. Actually months tong pinagbabasehan ko kasi di natin maubos yung mileage, di natin kumbaga hindi natin maabot yung 7,000 kasi semi-synthetic yung gamit natin. So kaya sa January pa kasi yun, kaya months na lang pinagbabasihan ko. So next siguro tanong natin kung anong next PMS na naman. So papunta ako ng Rapide Lapu-Lapu. So thank you very much sa mga nag-subscribe at sa mga nag-view ng mga videos ko. So tuloy nyo lang po. Stay tuned. So ayan, dinidrain na mga sano yung oil natin. So syempre dito pa rin tayo sa subok na service center sa Rapide. Ayan, dinidrain na siya. Tingnan natin kung mayroon ba mga leak. Why leak, James? Buyag, yun, wala. Wirings, wala yung mga nangat-ngat ng mga rats. Wala. So, ayan siya mga sano. So, dito kayo sa Rapide, tumatanggap na sila ng card, debit card. So, ano pa? Tingnan natin yung kailaliman nito. Yung tiyan, yung belly. Kumbaga, car belly. Ayun. So far, so good. So, dito. Sa ngayon mga sano, hindi tayo nakakuha ng package nila kasi ako lang bumili ng oil. Ang binili ko Delo Gold, yung semi-synthetic. Papakita ko sa inyo. Ang taas pala sano, hindi ko abot yung door. So, hindi ko muna kunin. So, dito siya nilagay. Ayan siya. Tingnan natin yung spare tire kung baka walang hangin. Okay. Siguro in 30 minutes tapos na to. Ayan. Dati na vlog ko na to mga sano. Gagandahan kasi dito. Maganda pag may lifter, ganyan oh. Convenient yung trabaho. Again, convenient. Nalagi dako oh. Sir na? Para pick up. Ay, ilis naman po sa luyo na yan. Biyagaki, biya. Maulit na rin na. Nag-isli. Tayo na yung vlog. Kinsa may ka-drive? Ay, amigo mong bali yan. Si Bani, may ganito. Amigo niya. So ayun, na-drain na ng bahagya mga sano. So wala tayong magawa, pininturahan natin ng pula yung arm. Pa-check din natin kung may alog. So ayan siya mga sano, kain muna ako ng almusal. Stay tuned. So ayun nga mga sano, na PMS na siya. Hindi natin masyadong nakunan kasi niyaya ako nung nagyayaan kami ng may-ari na kumain sa labas. Kaya mayroon akong konting, konti lang yung nakuha ko. So thank you very much. Basta babalik ako after
69,884 yung mileage ko. So babalik ako by 76,000. So matagal pa kasi 69. Ang hirap nun. Parang 7,000 kilometers. Ang hirap nun. Kung sa gamit lang namin, kaya magbe-base kami sa month sa tagal ng ano. So ayun, tapos na. Chinek yung may alog ba, wala. Pati yung brake fluid, no need pa palitan. Kasi malinaw pa. Ano pa ba yung pinatingnan ko? Ano pa ba yun? Pati yung handbrake, so walang problema. So okay, good. Thank you very much, Lord. Walang problema. PMS lang talaga mga sano. Yan ang importante. Oil, yan lang talaga importante. Tsaka yung brake. So thank you very much mga sano. Pasensya na kung konti lang yung nakuha nating video kasi umalis kami. God bless and to God be the glory.